naman lang kaya yan, tiruron. Yan ang ano. Luto na, na. Maraming malikot. Daw ko yung mga grito, digdi ko. Paano itong ito? Ito na rin. Naman na sila dito. Ngayon tayo malibang-libang. Bakit tayo magkulit? Muli yan. May motor man si Junjun. Sundo ulit yun, ha? Ha? Si Manay Shirley, asarap bang ito sa lao. Magnaling away yan. Sundo yan Junjun Digdiat yan. May motor man. May motor man eh. Si Kagawad. Taga luto. Special na buko. Ay, ito. Naman. Ito mo yung kalayo. Grabe daw. Tagalit na ito. Tapos, Ready na, ready na. Si Francis. Si Bagyo. Si Bay pa ni Mayo. wait ko. Yan o, nasa buko. All in one yan. Puto ko yung nag-COVID. Ayan. Ayan. Kailangan pag-igisa ng mga sakap, yung pabinta, kasama sa iyo para mabango. Dapat ko lo. Sorry. Lang. Laboy. Sili. Maharang ni. Sili, matamis. Ano na yan? Buko, oy. Di ko pala sa Rambaldina, pag may pala uwi na. Eh, di ba tayo? Ano yun? Ano yung pangan? Ano yung niluto mo? Buko. Buko, exotic food. Exotic food. Sa Tagalog, tagparang. Sabi ko lang tagparag. Ano sa Tagalog to? Buko, suso. Big shield. Katubangan, suso. So, amoy pala, ulam na. Ang tagaluto, nakasapato. Ano yan? Ang ating verdura ay saba. Saging na saba. Ito yung magbibigay ng lapis ng mga idol pag ito nilagay ng gata. Minutes or 10 minutes. Kailangan natin muna ng wai. Ayan. KJC ng cellphone. Ano yan? Mabukito ka mukha mo. Alam mo naman si Kagawa JC vlogger yan. Cellphone niya to. Siya nagluluto. Pag nasa harang niya lang. Ano na naman yan? Gata, pagdun mo ng gata, mamaya na iba. Para malambot muna niya.
Parang pala. Amoy pa lang. Ulam na. Parang padirana. Ano na, kuya? Family Urod. Si Ate Lawrence, may subscriber na ano? Ang palayaw niya. Urod ata yun. Sarong bata lang. Ano ba mo na makulit? Ayun. Yan yung unang gata. Huling ilalagay. Ito na, pangalawang kata. Sa'yo naman. Sino? Ha? Di, siya na. Yung mga ano niya lang. Hindi na lang magtukli na lang na kayong paroy. Kailangan ko nung talaga mga kaibigan. Nininglino ko to. Magdara ka talaga kami pag-ulit. Ay, Shelly, madya. Ano, ang sarap. Patikim naman. Sa tikim pa lang, busog ka na. Amoy pa nga lang daw. Ulam na. Uy pala. Galing ka na sa huwag kayo nahihilig. Ha? Ayo, pero Yan na yun, to sana lang. Paano nangyayaring nagbabawa? Hindi naman, ang fix si boss yan, automatic. ano? Wee wee. Hi. Ayan, 10 minutes before. Buti na ito mga idol. Ang urod. Ikot ka mo kayo ninyo. Ulam na. Pulutan pa. Hindi na lang ka ng kulang gin. Ito mga sponsor gin. Natuwil ba? Ano ka? Nalamag pala ito. Hindi na lang ka ng kulang gin. Gin. Alak na lang ang kulang. Nel! Sabi, para hindi mo angkol mapagod, kargahin mo ko. Param ka na. Paano mabas ko ito? Ayan po, luto na yung aking resiping buko na adobo with gata. Thank you for viewing mga idol. Salamat sa mga lahat na support sa aking YouTube channel at sa mga nagsusuporta pa at subscribe sa aking channel. Bye-bye! Ulit. Tama na. Ano? Ayos na. Luto na yan. Pero kung ito, takyag mo lang yung gambo. Pipicturean ko man si ako pa din sa buti. Oy, Ini itu ba mas? Pa ako ba sa tasa? Hala sa'yo. ano yan? Gusto ko may sili. Hindi ka prakatan ka itong, hindi ka mong Ay, Pinakro. May mampu ko saan sa May bukod sa adobo bukukan mga idol. Ito yung luto ko. Lalaway na ako. Naglalaway ka man talaga. Lalaway siya. Yummy. Ayun tao sa kusina. Banding ng family urod. O yan. Sorry, it's DJ.